حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Ang Islam, mga mahal naming kababayan, ay mayroong mga haligi na dapat gawin ng isang Muslim na tunay na sumusunod, sumusuko at tumatalima sa nag-iisang tagapaglikha. At ito ay 5. Una, ang pagsasaksi na walang ibang karapat dapat sambahin maliban sa Allah at si Muhammad ay alipin at sugo ng Allah. Tinatawag ito sa Arabic na Shahadatain. Pangalawa, ang pagdarasal ng 5 beses sa isang araw at tinatawag ito na Sala. Pangatlo, ang pagbibigay ng obligadong kawanggawa, tinatawag ito na Zakah. Pang-apat, ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan, tinatawag ito na Saum. At ang pang-5 ay ang paglalakbay patungong Makkah, tinatawag ito na Hajj. Ang ating itatalakay ngayon, mga mahal naming tagapanood, ay ang pangalawang haligi ng Islam, walang iba kundi ang Sala o ang pagdarasal. Gaano nga ba ito kahalaga sa Islam? At bakit 5 beses ito gagampanan araw-araw? Hindi lingid sa ating kaalaman ang kahalagahan ng pagdarasal sa ating buhay. Ito ay nagsisilbing ugnayan natin sa ating Panginoon. Ito rin ay bilang pagtanaw natin ng utang na loob sa kabila ng mga biyayang ipinagkaloob niya sa atin at bilang pag-alaala natin sa Kanya. Ang pagdarasal din ay nagiging tulay upang tayo ay kaawaan ng ating Panginoong may kapal, sapagkat ang taong palaging magdasal ay mas malapit sa Kanya ang awa ng may kapal. Ang Islam, mga mahal namin tagapanood, ay hinihikayat ang Muslim na palagi ang magdasal dahil sa mga dahilan na ito. Huwag nating gayahin ang mga tao na naalala lamang nila ang Diyos kung sila ay may sakit, may problema o namatayan ng kapamilya. Sa makatuwid, anuman ang sitwasyon natin sa buhay, habang tayo ay humihinga pa at may pag-iisip, kinakailangan nating magdasal upang sambahin ang ating tagapaglikha. At mas kaaya-aya, mga mahal naming tagapanood, kung gawin natin itong 5 beses sa bawat araw at gabi, sapagkat ito ay gawain ni Propeta Muhammad at ang kaligtasan ay nasa pagsunod sa mga propeta. At sinabi pa ni Propeta Muhammad, kung ang isang tao ay nakatira sa tabing ilog at 5 beses siyang maliligo doon araw-araw, may matitira pa bang libag sa kanyang katawan? Ang sagot ng kanyang mga kasamahan, wala na, usugo ng Allah. Kanyang sinabi, ganun din ang pagdarasal. Binubura nito ang mga kasalanan. Ganito kahalaga ang pagdarasal sa Islam, mga mahal naming tagapanood. Naway magkaisa tayo na sambahin natin ang ating tagapaglikha upang sama-sama din nating aanihin ang gantimpala na ating mabuting gawa doon sa kabilang buhay. Maraming salamat at magandang araw sa inyong lahat. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.